Alright! Bagong putahe, pero gulay pa rin. Ayan, meron tayong gabi. Bagong kuha. Ngayon, hugasan, isabit, patuyuin ng 10 taon. Makalipas ang 10 taon, magkakayod tayo ng niyog. Kunin ang sabaw kasi ang sabaw ay maayos sa katawan niya. Ayan o, may ano ba? Anong tawag sa inyo yan? Sa amin, buhay tawag dyan. Comment down below kung anong tawag sa inyo. Kahit mo na tayo. Diba? Ayan. Himay na tayo. Yung pinatuyo natin, nakikita nyo naman. Diba? Pinatuyo natin nung nakaraan. Makikita nyo naman. Ayan, parang ano na. Parang hindi na pwede. Pero yan talaga yung itsura niya. Kasi prepare lang natin yan, lahat ng mga gagamitin. Ano yan? Laman. Yan, isasama din natin yan. Diba? Yan yun naman. Babalatan lang natin yan ng ganyan. Kahit ilang araw na yan naka bilad. Ang problema yan kasi hindi naman nasisira agad-agad yan. Huwag lang mabubulok kasi may mga tinanggal tayo kanina ng bulok. Pero okay lang yan. Hindi naman masyadong madami. Natural lang yan. Mabubulok at mabubulok yan. Yan. At yung tangkay, yan, magagamit din natin yan. Ang problema kasi pangsapin natin yan mamaya dun sa gulay. Gulay na natin yung mga laman. Ayan. Lamang lupa. Tapos natin dyan, sa mga gulay, isunod na natin yung karne. Yan. Meron tayong taba dyan. Yan, yung taba na yan, sadya talaga yan. Pakakatulong yan mamaya sa pagmantika. Kasi papamantikain natin yung gulay natin. Kasi yun yung masarap doon. Medyo nagmamantika na siya. Siyempre, sasamahan din na natin ng kunting laman yan. Alangan naman puro taba yan, ma-high blood tayo na. Yan, sili, hindi na mawawala kasi kailangan natin ng medyo maanghang yan. Diba? Huwag naman nga masyadong sobra yung yung anghang. Ayan. Kailangan din natin yan, yung luya, kailangan pino. Para mamaya, kahit na yan natin, hindi masyadong unahin yung tangkay, sunod yung lamang lupa, at ang ating dahon. Tapos yung natin, isama na rin yung mga sangkap at pagsabay-sabay na lang yan. Yan, ganyan. At lagyan na natin ng pangalawang gata. Yan, pangalawang gata yan. Pagsabay-sabay na natin yan. Saka timpla ng konting asin. Saka isa lang. Ayan, hanggat di pa bumababa yung tubig. Hiyaan lang natin. Diba? O yan, medyo tuyo na siya.
Haluin na. Pwede nang haluin niya. Tapos ilagay na natin yung pakang gata. Yan, yung unang piga. O, diba? Yan, pagkulo, ilagay na natin yung sili dyan, no? Kasi para maluto na. O, diba? Focus na yan. Makikita nyo naman. Oh, diba? Tura pa lang, mukha nang masarap. Yan, close up natin para makita nyo. Wow! Yummy! Hotdog my tummy! Salamat po!